Good morning. Good morning, guys. So for today's video, papasukin natin yung bomb shelter. Sunod-sunod po kasi yung ano dito. Pagsabog ng mga bomba. So papakita ko sa inyo. Papakita ko sa inyo yung aming bomb shelter. Ayan po. Ayan po yung napakakapal na pinto. At mayroon po siyang soundproof. Yan o. Meron po siyang soundproof. At ito po yung... Ayan, binuksan ko yung ilaw. Ayan, yung mga upuan na yan, ilalatag nila. Para sa mga matatanda yan. Kapag nagkaroon ng mga pagsabog na malalaki, hindi po pwedeng gumamit ng elevator yung mga matatanda. Lahat yan dadaan sa hagdan. Kasi protection na rin yan ng mga debris na pwedeng bumagsak. Kasi pag sa elevator, delikado, magkakaroon ng, pagka nagkaroon ng malfunction sa electricity, yan isang problema yan. So lahat, dadaan yan sa hagdan, bababa ng hagdan, kasi ang hagdan nasa gitna yan ng building at nadidepensahan yan ng apat na sulok ng kabahayan sa loob ng building. Hindi ko alam kung nasaan ang ilaw eh, ayun. Salamat at may ilaw. So ang gagawin po natin ngayon, tuturo ko muna kayo. Ito yung CR. Ito yung mga CR. Pakita ko lang sa inyo yung mga CR. Ayan. Ganyan po yung mga CR nila. Tapos ipa-flash lang kaagad dun. May flash lang yan diretso dun sa butas. Ito yung mga gamit ko kasi. Ayan, mga gamit ko yan. Oh. Mga napulot ko yan. Mga cabinet. Dito ko tinago. Pansamantala habang wala pang hindi pa ginagamit yung mga yung shelter. Ito TV. TV. Hello! Plasma television. TV. Binigay sa akin yan. Hindi ko alam kung paano kapapadala. Sana hindi mabasa. Gumaga na po ito. Ito. Itong TV na ito ay nakakaabala ngayon dahil may mga pagsabog na nagaganap. So mamaya may ilalabas ko yan dito sa tabi ng aking cabinet. Yan. So samahan niyo ako guys, huwag kayong matatakot ha. Ako'y nag-iisa lang. Kayo ang aking kasama at kasangga. Mababa po tayo, kinikilabutan ako. Mababa po tayo doon sa basement. Pinaka-basement. Wala pong makakarinig sa atin dito. Wala pong makakakita dito sa atin. Kung ano man ang mangyayari dito sa basement. Okay. Okay. Ayun, bumukas ang ilaw. So dito, dito sa yung dalawang butas na yan, kung halimbawa sarado yung taas na yon, nalakan kayo doon sa pintuan na yan. Halimbawa sumabog yan, sumabog yung pintuan na yan, nasaraduhan ng mga debris, ng mga malalaking bato. Ayan, meron po tayo ditong fire exit, human exit, hindi fire exit, human exit. Yan po ang maliit na hagdanan. Meron po siyang maliit na hagdanan. Ayan, dalawa po yan. Palabas po doon sa... May maliit na pintuan doon. Kakasya lang ang tao. Ayan. Kakasya lang ang tao. Ang makakakuha dyan sa iyo ay rescue team na. Kakasya lang ang tao dyan. Lalabas ka doon sa may... pinaka floor na ng lupa. Ayan. So medyo maalingaw-ngaw yung tunog ng aking boses dahil papasok na tayo dito sa loob at wala pong kapiraso ni kapirasong bintana. Wala na po. So nag-iiko na yung aking boses. Ayan. Dito sa gilid na ito merong gripo. Ito, nilinis ko na ito. Nilinis ko na ito. Ayan, pwede po nilang inumin yan.
bubuksan lang itong gripo na ito at magsusuplay. Malinis po yung tubig yan, dire-diretso po dito, at pag yan po ay mapupuno, pwede po nilang inumin yan. Sa ngayon, wala pong laman ang tangki na iyan dahil hindi nila kailangan. Hindi pa nila kailangan. Gagamitin lang po yung tangki na iyan kapag emergency, pwedeng ibaba yung gripo na yan at mapupuno yan. Sa ngayon kasi hindi pwedeng punuin dahil may istakan lang ng tubig. Mapapanis ang tubig. Ito, medyo may kaluwagan na ito para sa buong building, para sa buong tao. Pero usually, pag nagkakaroon ng bumba, ng pagsabog, doon lang sila sa first floor, yung nakita nyo na binuksan kong malaking pinto. Ayan, doon lang kadalasan yung mga tao. Tumatambay, nagsisiksikan sila doon. Kadalasan din naman yung mga katulad ng alaga ko na bedridden, hindi na kayang maglakad, hindi na kayang makatulong para makababa dito sa shelter. Ang ginagawa naman namin ay sinasandal o dinidikit lang namin sa mga hagdanan. Yan, sa mga hagdanan doon sa kung saang floor ka, halimbawa nasa rooftop ka, bababa ka ng mga tatlong palapag. Yun, pilitin mong ibaba yung pasyente mo sa hagdanan hanggang third floor. Yung tatlong palapag na yun, medyo safe na yun. Pagbagsak ng bomba, isa, dalawa, tatlo. Tatlong palapag mula sa taas, safe na yun. Itong pader na ito, ang likuran niyan ay isang bahay. Itong pader na ito, ang likuran niyan ay isang bahay. Itong pader na ito, ang likuran niyan ay isang bahay. No? Itong pader na ito, ang likuran niyan ay paakyat na doon sa exit. Pero pag nandito ka sa may hagdanan na ito, pag umakyat ka diyan, safety pa rin dahil ang likuran niyan ay isang bahay pa rin. Isang bahay pa rin. So, kung halimbawa ang pasyente mo ay nasa third floor, hindi mo na kailangang ibaba yung pasyente mo na may wheelchair, sasandal mo na lang siya kung saan siya safety. Tulad nito, nandito lang kami sa gilid ng hagdanan na yan. Ayan. Sarado ko lang muna itong ilaw na ito. Salamat sa pagsama ninyo sa akin. Medyo nakakatakot doon sa taas ay sa baba. Pero ako sanay na akong bumaba dito dahil madalas naman yan, nililinis ko yung baba na yan. Nakalimutan kong patayin yung ilaw sa baba. Madalas naman itong baba na ito. Yan. Hanggang doon nililinis ko ito pagka gusto ng building na ipalinis sa akin. Pinabayaran naman ako. Palagay ko itong tubig na ito. Delikado ito. Yung tubig na yan galing doon sa labas kapag umuulan. Okay. Guys, ang ganda po. Glow in the dark. Pag may kumalabit sa'yo dito, hello. Hindi nyo na ako makita, pero siguro nakikita nyo yung mga glow in the dark na yan. Para hindi mo untog yung mga tao in case na magkaroon ng electricity shortage
Nakula ng ilaw dito. May doon, the dark doon sa basement. And pasensya na kayo sa boses ko, medyo umaalingaw-ngaw dahil wala nga pong pinto at wala pong bintana na kahit maliit na bintana, wala pong natabasan sa maingay. Ayan. Kanina, pumasok tayo. Ito yung malaking pinto. Pag mayroong bomba, isinasarado po yan. At yung pangsara na yan, maglalak po yan. Maglalak po yan. Kakaroon po siya ng soundproof. Ito soundproof din to. At napakakapal din. Sulit na bakal. Bakal po lahat yan. Sinasarado rin po namin yan. Pagkadelikado lang talaga ang bombahan. Itong first floor na ito, ini-evacuate namin yan. Sinasarado yung pintuan na yan. Isasarado itong pintuan na ito. At kung kakayanin ng mga malalakas, bumababa po kami doon sa baba na yan. Yun po yung madilim at napaka-ingay sa tainga dahil puro, alam nyo yung tunog na nakakabingi. Wala kang maririnig. Wala kang maririnig kundi yung ugong ng tainga mo. Sa baba po, wala pong bintana. Yan. Sarado natin yung ilaw dito. At tayo ilalabas na po. Tinuro ko lang po kayo dito sa... Sarado natin yung ilaw. Tinuro ko lang kayo dito sa... aming bomb shelter. Shabbat shalom. Ayan. Salamat po guys. Thank you sa pagsama ninyo sa akin.